Mula sa tradisyonal na stopwatch at coach whistle, meron na ngayong bagong katuwang sa training ang mga atleta. Hindi ito nakikita, pero kayang magbasa ng galaw, mag-analyze ng performance, at magmungkahi ng mas mahusay na paraan ng pag-iensayo. Sa panahon kung saan bawat segundo ay mahalaga sa kompetisyon, Artificial Intelligence o AI ang unti-unting nagiging silent coach ng student athletes. Ginagamit ito upang masuri at mapabuti ang performance ng student athletes sa pamamagitan ng mga fitness apps at digital tools. Nagiging data-driven at mas detalyado ang pag-monitor ng speed, endurance at recovery ng isang atleta. May mga video analysis platforms din na nagbibigay daan upang masuri ang aktwal na galaw sa laro para sa mas targeted na improvements sa kanilang ensayo. Isa sa mga nakikinabang dito ay si Angelique Jean Marie Homok, isang grade 9 student athlete. Noong una, aminado siya na may pag-aalilangan siya sa paggamit ng AI at hindi agad nakita kung paano ito makakatulong sa kanyang training. Ngunit sa paglipas ng panahon, unti-unti niyang nakita ang posibleng maitulong nito sa pagpapabuti ng kanyang performance. Actually, I wasn't really familiar with AI at first, and I really find it off since I really think it was plagiarism. So it was quite parang hard to go through it, and I don't really believe in it before, but now I can see the improvements that it has done and what it's capable of. Matapos nilang lumahok sa AI Ready ASEAN, isang mahalagang programa ng ASEAN Foundation at Google.org na isinusulong ng Cyber Guardians PH na ginanap mismo sa kanilang paaralan, mas lumalim ang pangunawa ni Angelique sa AI bilang performance enhancement tool. Natuklasan niyang hindi lang pala pang academics ang AI dahil pwede rin itong gamitin sa sports optimization. Well, at first, they would test us sa speed. It would test us sa speed and also for individual purposes, for personal stuff. If you're familiar with smartwatches, it detects heart BPM, blood pressures, and I think for girls, monthly, of course, menstrual, and sleeping hours, cause based of our energy. So we would use that to see if kaya po namin mag-train to this day, if we have enough energy to be able to train today. Sa tulong ng mga data na nakukuha mula sa mga device at tools, mas naging real-time ang pagmamonitor ng kanyang training mula sa energy level hanggang sa recovery, bagay na malaking tulong sa mga coach at atleta para sa mas epesyenteng training decisions. Dahil dito, mas nagiging malinaw para kay Angelique kung ano ang mga aspetong kailangan niyang pagtuunan ng pansin sa kanyang development. It really helped me a lot for organizing my daily routines and based of like my health. Cause for me, I'm actually I'm anemic, so I really have to watch my health every day. I have to drink my vitamins. And with the help of AI, I asked AI to generate me a schedule that works best for me for my health, academics, and also training schedules and sessions. Ang pagiging atleta ay may kaakibat na malaking gastos, mula sa training equipment hanggang sa araw-araw na pangangailangan sa ensayo. Kaya para sa ilang kabataan, nagiging mas accessible ang training support sa pamamagitan ng AI, lalo na sa mga walang full-time coach o trainer. I think I should still use AI because I use AI as a personal tool, as an assistant, rather than hiring someone and of course wasting money. And I prefer using AI so it could, to keep it organized. Sa kabila ng mga benepisyo, nagbigay ng paalala si Angelique sa kapwa niya estudyante tungkol sa paggamit nito. My message for them is to use AI very wisely and responsibly. We should also add to our own
preferences or opinions about it. So what I could say po to the younger generations and also a student athlete as myself is to use AI responsibly and wisely. Bunsod ng mas malawak na paggamit ng AI sa training at performance analysis. Itinuturing ito ngayon bilang mahalagang kaagapay ng mga student athlete sa pagdevelop ng kanilang kakayahan. Pero mahalaga pa ring tandaan na ang AI ay kasangkapan lamang at mas nagiging epektibo ito kapag sinasabayan ng tamang diskarte, disiplina at determinasyon ng isang atleta.